What's up guys, this is BM Likami Vlogs. Ngayon nga pala guys, pag-usapan natin kung paano gumawa ng refrigerator. Nagpalit kami ng compressor guys dahil sira na yung compressor ng ating client. Ito nga pala ito ginawa namin sa Maui Oasis sa Santa Mesa, Manila. And then kung hindi pa kayo nakapag-subscribe guys sa aking YouTube channel, please subscribe naman para laging kayong updated sa aking new videos na i-upload. At para naman ganahan ako guys mag-upload ng mga bagong videos. At syempre, more content din po na aking i-upload sa inyo na mga videos para mapanood nyo. And then sana magustuhan nyo ang aking mga videos guys. Sana suportahan nyo rin po ang mga new vloggers, new YouTubers para po sa mga kanilang aming ginagawa. At syempre maging masaya kayo at maging masaya din kami. Yun lang guys. Sana magustuhan nyo itong videos ko. At sa mga yun nga po, this is BM Likami Vlogs ulit. Thank you guys and God bless. It's my life. So guys, dito na kami ngayon sa Maui Oasis, Santa Mesa, Manila. Ayan, gagawa namin ng ref. So ito na pala guys, yung GE na ref. 2-door po yan. Yan po yung hindi lumalamig dahil sira yung compressor. Na-check ko na rin pala yung nakaraang linggo, kaya ganyan. Tapos yan guys, yung partner ko, si Sir Leo. Ayan o. Ayan. Check namin yung preyon. Tapos pagka may preyon pa guys, yan, papasingawin na yung preyon niya para bago putulin yung mga tubo, bago rin maghinang para hindi kayo masabugan. Ayan, no? Kasi yan guys, pagka wala ng preyon, yan po, puputulin na yung mga tubo niyan. Bali 5 tubo pala yan guys. Yung dalawa sa heater, di-disconnect na natin yan, iba-bypass na natin. Suction tsaka discharge na ilalagay dyan. Puputulin na, tas yung electrical control niya tatanggalin muna para matanggal yung compressor. Yan guys, ganyan na po magtanggal. Tatanggalin din yung mga bolt niya sa compressor para makugot yung pinaka compressor natin. Maganda. Bigat po. Sige, lang. 1/3 nga yan. Tapos yan po yung ilalagay na compressor. Panasonic po yung brand yan guys. Yan po. Lilihain nyo na rin yung mga tubo bago ikabit. Ayan guys, tapos hinaangin na yung upper tube na nilagay dyan na 1/4. Dinugtong natin para abot doon sa kabila. Pagka salpak na yung discharge tsaka suction. Nagagamit pala ng bronze rod tsaka yung paste para dumikit dahil metal po yung galing sa compressor. Ayan, tapos tanso, kailangan po bronze rod pong gamit para dumikit tsaka kumapit talaga yung pinaka pinang. Mayroon ding yero po yan na metal para mabilis uminit tsaka hindi kumalat yung apoy. Yun po, ilalagay na rin yung access valve para sa compressor. Ayan. Kailangan nakatanggal din po yung pinakapito niyan dahil may goma yun para hindi masunog. Ayan, gagamit na kayo dyan guys ng silver rod dahil 2 tanso po yan kaya madali lang maghinang. Yan po, ikakabit na yung compressor, pati mga bolt kakabit na. Hinangin na yung copper tube ng suction tsaka discharge, para mamaya naman yung filter dryer naman papalitan. Guys, yung bagong filter dryer na ikakabit, yung ipapalit natin dyan sa luma at saka sirang filter dryer. Dyan po nagkukos kasi ng barengues pag di pinalitan. Tapos yan, may rin tayong 1/4 na copper tube para sa ating gagawing self vacuum mamaya. Tapos yun guys, tatanggalin natin yung filter dryer
Hinangin lang po yan para matanggal, mahugot. Gamit kayo ng plies para matanggal yung filter dryer. So yan guys, kakabit na yung bagong filter dryer na ating bagong nabili. Hinangin lang din po yan. Siyan po gagamit po ng gunting para sa pagputol ng capillary tube. Yan o, para maganda yung pagkakaputol guys, at saka hindi magbara yung maliit na butas. Sobrang liit kasi ng butas niyan. Yan, gamitan nyo ng gunting para maganda ang putol. Guys, kakabit na rin yung mga electrical yan, yung overload tsaka yung relay nya. Yan, tapean nyo lang din yung mga ano ng electrical tape, yung mga connection para di kayo makuryente. Kaya pala guys, nakabunot yung saksakan bago magawa. Saan po nilagyan na rin ng access valve yung pinaka connection sa condenser side. Yan, para mamaya pagka mag pressure flashing, pa-flashingan natin yung condenser tsaka sa evaporator side. Yan, para malaman natin kung okay ba yung cycle nya tsaka walang bara. Lagay na rin yung kanyang pinakapito. Ayan, para dyan sa compressor. Ayan, para mamaya mag self vacuum tayo tsaka mag charge spray yun. Ayan, para naka ready na yung ating access valve. Yan guys, mag pa-flashing tayo gamit yung ating Prion na 410 yung dala natin. Yan yung pang-flashing natin sa evaporator tsaka sa condenser side yan, para malinis yung system nya rin guys. Guys, hinangin na rin natin yung ating capillary tube papunta dun sa filter dryer, nakakabit na yan, tsaka yung ating nilagay na 1/4 para dun sa ating gagawing self vacuum. Kailangan kasi meron yun para dun lumabas yung kanyang laman dyan sa loob ng ref, tutulak dun sa labas ng yan, sa pangalawang nilagay na filter dryer. Yan po, nakasaksak na yan. Gumagana na rin yung ating compressor na kinabit. Ayan o, salpak na yan. Tapos yan po, naka self vacuum na siya. Yan, lumalabas na dun sa kabila yung hangin galing sa refrigerant cycle niya, sa evaporator tsaka sa condenser side. Ganyan lang po mag self vacuum guys. Yan o. Ayun, negative ano na o. Negative 30 na self vacuum. Ayan mo lang. Malapit na tayo matapos Karga ka lang yan. Kaya ilagay mo na, tukad ka muna. So, 348. Oo nga pala, dito. Okay. Ayun. 1, 3, 4, Ito, 134A. Pag inupon mo na yan, palging ako, ang tawag yung palging. So, kukompresin nyo yung priyong gas, itatapon nyo dito. Ayun, tama. Kumbaga sa panlawan nyo yung hangin. May natira pa nga yung lalabas lahat. Oo nga po. Para pre-yun lang talaga nasa loob, no? Yung sinasabi ko sa'yo pagkapi. Na maglalagay ng capillary. Kaya pala. Ano ba may sound yan? May sound pala yun, hindi Rinig ka na. Step by step. Tapos Di sir, ano mo pa? Bubugan mo pa nito? Sarado, di ba? Oo. Wala nang hangin. Hindi, sarado. Nakasarado pa to. Saka muna. Ayan. Yun na yung pre-yun na yan. Malakas na yan. Kasi pumasok na yung pre-yun. Yun. Hintay mo maubos yung pre-yun. Wala na, puro pre-yun na yan. Okay. Ilang amperes yan sir? Wala pa. Asan pa yun?
Yan, kuha natin ang perahe. Yun, 0.7. 7. Yan, yung amperes. Freon, 1 Yan lang. Yun lang. Purge. Rinse off. Yun lang. Kailangan pala naka-under talaga, no? Oo. Para wala, hindi siya. Pag pinatay mo, iikot na hangin doon. Oo nga pala. Hindi useless pala sa yung vacuum mo, no? Oo. Ang galing talaga, guys. Tama? Galing. Okay. Wala ka ng preyon? Meron pa po yan. Ayan, meron pa. Yung it na. Hmm? Ilan na yung karga? Kailangan pala sir, may liquid talaga rin, no? 9. 3.9. 3.8. May na. Tin. Tin please. Mababa pa yan. Bababa pa yan. Lakas pa, no? Ito, picturean mo ako. Yan. May ginagawa ako. Oh. Ay, Ito sarap. kasama yung lip. Huwag yung ako lang. Yan. Naka-video ka. Yan, sir. Yan, no? Lupit yan. Master. The master man. Sir Leo. Okay na po. Ang init na. Yan, mag-yelo na to. Ayun na nga guys, okay na yung ating ginawang palit ng compressor, repair ng ref, yung GE. Yan po, kung nagustuhan nyo ang aking video, please like and subscribe naman sa aking YouTube channel. Yan guys, so lumalamig na yan, malakas na po yung lamig niya. Yan po. Yan guys, gumagawa rin po pala kami ng mga chiller, freezer, kung ano-ano pang mga cake, chiller, yan po. Coke chiller, walk-in freezer. Kung ano guys, PM lang kayo or call. At yan guys, please like and subscribe na lang sa aking YouTube channel. Salamat guys sa panonood. Maraming salamat sa lahat and God bless. Thank you.